Hey guys, what's up? This is Glenn, one of the hosts of Creepsilog. And if you're wondering kung anong ginagawa natin dito today, well, we are trying out something new. And kung nagtataka kayo bakit wala si Gideon, that's exactly the something new that we're trying. So, as your hosts of Creepsilog, medyo full na yung schedule namin when it comes to recording. As it is, yung episodes namin that we record every weekend, we have one regular episode and one sliding to our DMs episode. And it's taking a lot of our time already. Like yung weekend namin nakakain na nun with the editing, the recording, the posters, everything. So, if we try to add more content sa aming video catalog sa YouTube, it's gonna be hard for us, like to get on a video call and record because scheduling is really hard. Even if there's just two of you, kakain at kakain siya ng oras. So we thought there must be like a solution for us to do this, for us to be able to give you additional content because you deserve it, but also it has to be something that's convenient for both of us, something that we can do easily. And that's when we thought maybe we can do this separately. Like pwede tayong mag-record, ah, ikaw kung kailan mo gusto, ako magre-record ako kung kailan ko gusto at the most convenient time for me, and then we can upload it separately. So we can talk about things that we don't normally talk about sa sa regular episodes natin. And I think that's like this is a really good solution for us. Like win-win because we get to add more content for you. You get to enjoy more videos from us. We get to record at the best time for us, and also there's an avenue for us to talk about things that we can't really talk about on the show. Kasi marami kaming mga kwento na nakakatawa or minsan nakakatakot that we can't really share because minsan it's out of place or parang awkward yung ganyan and it's not really needed on the show. But minsan maaalala na lang namin kapag lipas na yung chance na ikwento yun. Parang, oh nga na, ba't di ko shinare yung story na yun? So, the moment has passed, so hindi na namin makwento. But here, I guess we can do that here. We can share some stories that we think is gonna be interesting for you, and we hope that you like this new series of content from us, and I hope this becomes successful so we can continue doing this. Right. So, and okay, I'm gonna tell you a story. This is about um, I don't know if I can really call this like a stalking story, kasi it's not really that. More like harassment or I don't know. I don't know what to call it this yet, but you'll understand by the time I finish the story. This started happening to me in last year. Started last year at the height of the pandemic, during the lockdown, and um, nagtuloy-tuloy siya up until last month. So ganun katagal yung duration ng story, from parang over a year. And this is, to say the least, very annoying. A very annoying experience for me. Hindi ko to gusto. Hindi ko gusto nangyari to. And it's gotten to the point where it's become scary for me, and I'm not quite sure how to handle it because the other person that's involved in this story might be insane. And like, I'm not even exaggerating, that might be like the perfect term to describe them. Not sure, but well, you'll understand pag nakwento ko na. Anyway, so let me get on with the story then. Mahaba to and medyo nakakainis to, medyo masakit to sa ulo. So I hope you enjoy this story because I'm going to relive like really scary moments for me. Okay. So before I tell you the story, let me just first describe where I live. So itong lugar na to, this is like a compound ng mga mid-rise na buildings. It's a condominium na compound, and sa loob magkakatabi yung mga buildings and may streets, may park,
may parking lots. So pwede kang mag-ikot-ikot dito sa loob, and then it's really a nice place to live in. Mga ano na ako dito, I think over 10 years. And isa yun sa mga nagustuhan ko dito, yung pwede kang mag-ikot-ikot, pwede kang lumabas like anytime. Ako naging gawain ko ng mag-walking kahit late at night. It's become part of my fitness routine. Yun na yung parang pinaka physical activity ko, yung maglakad-lakad while listening to music. Like I said, even during the pandemic, during the lockdown last year, nung nag-start to nangyari, I was actually walking around dito sa amin. And up to now, I still continue doing this. Actually, ngayon na nagre-record ako, I just finished walking outside. And medyo hinahabol ko lang tong recording na to habang madilim-dilim pa. So, okay, so that's where I live. And one night last year, I was walking, nakasalubong ko itong isang guy who was walking his dog. And naka-earphones ako nung time na yun. I was listening to music or probably a podcast. And I was basically just tuned out. So naka-concentrate lang ako sa pinakinggan ko and sa pag-walking ko. But then na-realize ko he was trying to talk to me. He was trying to get my attention. So I took out an earphone and like parang ano yun, ganun. And he was asking me kung may bukas pa bang tindahan. And this was really late at night, parang midnight. And it's weird kasi this guy, I know him by face, and I know him na nakatira siya dito ng matagal na. Like hindi naman super tagal kasi mas nauna pa rin ako, pero hindi rin siya bago lang. So he should know na merong 7-Eleven sa labas na 24 hours bukas. And I don't know why he would ask me. Parang it's just weird. If he really wanted to know, he should have probably asked the guards or whoever. Pero ako yung tinanong niya. So that's weird. Pero I just thought na di ko naman to kailangan ni engage. So I just said, hindi ko alam. And then I put my earphones back in and nagpatuloy na ako sa paglalakad. So medyo natandaan ko na yung face niya na namukaan ko na siya after that initial encounter. And although hindi ko alam kung saang building siya nakatira dito, I'm sure ako na resident siya dito. And there are times after that initial meeting na nakikita ko siya outside even during daytime na nakatambay sa labas and natatandaan ko na yung mukha niya. So, alam ko na siya yun. Siya yung nag-approach sa akin nung gabing yun. So, by the way, just to describe him, he's dark-skinned, chubby, he's bigger and taller than me, and medyo loud yung personality niya. Like, many times nakikita ko siya sa labas na malakas ang boses niya, kasama niya yung mga friends niya, naghahalakakan sila. And, I don't know, medyo yun nga yung personality niyang ganyan, yung parang madali mo siyang matatandaan. So, another night, naglalakad-lakad ako ulit and I still had my earphones in and andun siya ulit, walking his dog. And he was again trying to catch my attention. Pero I I thought I'll try to ignore him. I pretended na hindi ko siya nakikita at naririnig at binuksan ko yung phone ko so kunwari text ako ganyan. Tapos sinabayan niya pa ako ng paglalakad like a few steps. Sumabay pa siya sa akin, really trying to get my attention. Pero hindi ko talaga tinignan. Tumigil din naman siya eventually because I think I was parang obviously being impolite with him na parang I don't want to talk. Parang ganun. So if you need something, ask somebody else. Ganun. Yun yung parang naging attitude ko sa kanya na if it's an emergency, if you really need help, andyan lang naman yung guard. Andun lang kami sa tapat ng guard. So bakit ako yung kailangang lapitan mo? Parang ganun. So anyway, um, so anyway,
Um, one night, this was in July 2020. Ang alala ko, that was a weekend night, maybe Friday or Saturday. Naalala ko kasi that was a game night with some of the podcasters na kasama namin sa network before. Because that year, madalas kami mag-game night online. We just go on FB Live, maglalaro kami, magkakantahan, kwentuhan, ganyan. So, while I was waiting for the game night to start, lumabas muna ako ng bahay, pumunta ako sa coffee shop na dito lang din sa loob ng ano ng condominium. And bumili ako ng cookies. I remember it was around 8 p.m. and medyo maambon-ambon pa. So nagmamadali lang ako noon. And hindi na ako nagdala ng earphones kasi mabilis lang naman ako. Nung pabalik na ako from the coffee shop, going back dito sa bahay, medyo malayo-layo rin eh. Siguro sabihin natin mga 5 minutes din na lakad. Nakita ko na naman siya, nasa lubong ko siya. And this time, dahil wala akong earphones, I had no excuse or like I can't pretend na hindi ko siya naririnig. And talagang nilapitan niya ako and tinanong niya kung meron pang bukas na tindahan. Which is really weird. Kasi, number one, tinanong niya na yun sa akin before, the first time na in-approach niya ako, and you're gonna ask me again? Parang, so what's this? Is this like a pick-up question? Something that you ask people to initiate the conversation? Ganun. And pangalawa, it was 8 p.m. Obviously, marami pang bukas na tindahan. And pangatlo, nasa tapat lang kami ng tindahan nung tinanong niya ako. And parang, ayan no, gusto kong sabihin sa kanya. So, medyo naano na ako sa kanya na ano na alibadbaran, yun ba yung magandang term? Na parang gusto kong tanungin, ano bang kailangan mo talaga? Tanong about bukas na tindahan. Pero hindi ko na lang siya sinabihan ng gano'n kasi baka naman, 'di ba, mabastos siya. So, hindi na lang ako sumagot na parang tinry ko na lang na maglakad ulit. Pero nag-persist pa rin siya and this time yung tinanong niya, mas nakaka-offend. Sabi niya, "Single ka ba?" And it was parang kumunot talaga yung noo ko nun habang nakatingin sa kanya na parang, "What what the fuck? Bakit ka nagtatanong ng ganyan sa hindi mo kilalang tao? Hindi tayo magkaibigan, hindi tayo magkakilala. What's it to you kung single ako or kung may karelasyon ako? And kung gusto mo makipagkaibigan, this is not the right way to do it because it's rude and I don't know, parang suspicious, parang meron kang I don't know, it's just probably me and my true crime brain thinking na there's something wrong with this person. Kaka true crime namin to sa Creepsilog. Pero yun nga, so hindi ako sumagot, naglakad na lang din ako, tinatuloy ko na lang paglalakad ng mabilis pauwi. And sobrang bilis ko naglakad. Tapos pagdating ko dun sa foyer nung building sa baba, so umakyat na ako. And I thought, okay, medyo safe na ako dito, as in mabilis na ako makakauwi. So umakyat na ako. Pagdating ko sa third floor, dun ko na-realize na sinusundan niya ako. Na umakyat din siya dun sa building namin. And sure ako na hindi siya taga dun, hindi ko siya kapitbahay. And well, same condo kami pero nasa ibang building siya. And sure ako na wala siyang pinupuntahan dun na kaibigan niya or whatever. Kasi dapat noon ko pa siya nakita dun. So, I'm sure na sinundan niya ako. And pag-akyat ko sa fourth floor kung saan ako nakatira, umakyat din siya ng fourth floor. Bit-bit niya pa yung aso niya. As in, talagang inakyat niya. And dun na ako naka-realize ng sinundan niya ako pauwi. Parang this is something else. So binuksan ko yung pinto ko at dali-dali ako pumasok sa loob. Nung isasara ko na, napatingin pa ako sa kanya and he was still walking towards me. Naglalakad pa siya papunta sa door ko bago ko maisara at mai-lock. And all I was thinking nung time na yun was, anong gustong gawin nito? Parang
is this person gonna turn violent? Mag-isa lang ako sa bahay and mas malaki siya sa akin. And I don't know kung ano yung goal niya. Parang, is this still being friendly or is this already crossing the line? Na did he think if he was going the friendly route, did he think na iimbitahin ko siya sa loob at magkwentuhan kami dito? So I really had to stop and um, think to myself, ano bang ginawa ko sa taong to? Bakit ganun? Bakit siya masyadong persistent? Like, I never really gave any indication na gusto ko makipagkaibigan sa kanya. In fact, wala akong kaibigan na kapitbahay ko. Like, puro mga, yung, well, kilala lang sa face, pero hindi kami naging mga close na mga magiging friends. Like, we say good morning, good evening, ganyan lang pag nagkakasalubong, but that's it. So, hindi ako para makipagkaibigan sa mga kapitbahay. And the fact that on more than one occasion and multiple times, naging impolite na ako sa kanya and I really made it clear na hindi ako interesadong makipag-chit-chat. But still keeps on doing it. So I'm not sure kung was I doing something to ano to foster this kind of attitude sa kanya. So I don't know. After that, after a few days after that, naisip ko na magtanong sa guard. May ka-close kasi akong guard on duty na na doon ako madalas nagtatanong kapag may mga kailangan ako. And tinanong ko siya, may kilala ba siyang ganitong itsura? So dinescribe ko tong guy na to. Sabi ko kilala niya naglalakad to ng aso madalas paggabi, ganyan ganyan. So dinescribe ko. Sabi ng guard, oo, kilala ko 'yan. And sabi ko kasi so kinuwento ko na medyo napipikon ako diyan, eh. Sabi niya, "Alam mo hindi lang ikaw, marami nang nagreklamo tungkol diyan." And then kinuwento sa akin ng guard yung isa sa mga nagreklamo, one time daw, so there's this, tenant or resident na nasa ground floor yung unit niya and, I think natutulog siya sa ilalim ng ng window niya. So natutulog daw siya dun tapos nagulat na lang siya kasi may ulong lumusot dun sa nakabukas niyang bintana. As in pumasok yung ulo. So nagulat siya, nagsisigaw siya, pinagmumura niya yung pumasok. And it's this guy, itong guy na sumunod sa akin, siya rin yung gumawa nun. And nireklamo dun sa guard, pero I don't think na nadisiplina nila siya or what. I'm not sure kung umabot sila sa barangay, pero that's what happened. But looks like he hasn't learned his lesson that, after what happened. So, anyway, after that incident na sinundan niya ako sa bahay, medyo wala naman akong encounter sa kanya apart from nasasalubong ko siya madalas during the daytime and di naman niya ako nilalapitan. And may times din sa gabi na nakikita ko siya pero usually may mga kasama siya, yung mga kasama niya nag-iingay and di rin niya ako kinakausap. So, I thought things have already stopped. So, parang okay na lahat. All is well, ganyan. But I was wrong. Fast forward to 2021. Okay. One afternoon, so I was just at home watching TV. May kumatok sa pinto and ako kasi hindi ako pala bukas ng kumakatok sa pinto. Lalo kung wala namang ina-expect na delivery ng pagkain or whatever, iniisip ko na lang baka nagkamali lang ng pupuntahan. So, hinayaan ko lang. Pero kumatok ulit at medyo persistent na. So, binuksan ko and it was two people. Isang girl na hindi ko kilala and the guy. It's him. Tapos yung guy na 'to may bitbit siyang plastic bag na may lamang pagkain sa loob na para bang ide-deliver niya somewhere. Tapos sabi niya, "Dito ba nakatira si ano?" I forget the name na binanggit niya. Tapos pinapakita niya nga yung food. So, immediately in my head naisip ko, okay magde-deliver siya ng food, pero yung taong hinahanap niya hindi ko kilala. So, nagkukunwari lang 'to na hinahanap niya 'tong taong 'to. Alam niya dito yung unit ko, eh, nanggaling na siya dito. And hindi ako umorder niyan.
Pero inisip ko na lang, okay, baka totoong nagkamali siya. I gave him the benefit of the doubt lalo na may kasama siya. So baka nga talaga nalito lang siya, nagkamali siya. Pero never nawala sa isip ko na he knows where I live. And he remembers where I live. And he probably knows that I'm alone. So sabi ko na lang, hindi ko kilala yan. And then sinara ko na yung pinto. And that's it. So I forgot about this incident. So parang okay, hindi naman gano'n ka-alarming, not cause for concern, hindi naman para mag-complain ako dahil do'n. He can easily say na nagkamali lang siya ng nakatok na pinto. So, ayan, dito sa amin kasi usong-uso nga yung gano'n, yung, mag-deliver ng food. Mag-o-order ka online, ide-deliver sa'yo, yung ganyan. So, meron isang food seller na hindi siya taga dito exactly sa loob ng ano ng condo, pero taga-labas siya, pero nagde-deliver sila dito sa loob. And dun ako umo-order ng lasagna. So, um, ang ginagawa namin, ime-message ko yung food seller, tapos ipapadala niya dun sa delivery boy niya yung food. So, yung ka-chat ko na may-ari one time, nag-order ako sa kanya, sabi niya, "Sige, papa-deliver na." Kaso medyo nalingat ako, so hindi ko na-check kaagad yung phone ko. Hindi ko alam na nandito na pala, dumating na yung delivery, nandun na siya sa baba ng building, hindi pa lang siya umaakyat. And then minessage ako nung boss niya, nung food seller, saying na nandiyan na yung delivery, pero hindi ako nakasagot kaagad. And nung nakita ko yung phone ko, dun ko lang nabasa yung message nung seller. So sabi ko, "Ay, sorry ma'am, hindi ko po nabasa kaagad yung message mo. Sige po, pakiakyat na lang po yung ano, yung food." So maya-maya dumating na yung delivery, kumatok na siya, hinatid na yung lasagna and then umalis na. So, I didn't think much about it until after a few minutes, nag-message ulit sa akin yung seller saying na yung delivery boy niya got harassed dito sa building namin. And nagulat ako kasi first time naman may nangyaring gano'n, never naman yung nangyari before. So, kinuwento niya sa akin kung anong nangyari. Apparently, nung matagal ako mag-reply, tumambay muna yung delivery boy dun sa baba, sa ground floor, umupo siya dun habang hinihintay ako mag-reply. And, sabi nung delivery boy, meron daw lalaking tumabi sa kanya sa pagkakaupo niya dun. And yung lalaki, nagtanong kung taga dun ba siya. So sabi nung delivery boy, hindi po, magde-deliver lang ako. Tapos the guy asked him, "Anong i-deliver mo? Saang unit? Sinong umorder?" Pero ang dami daw niyang tanong. So nagtaka yung ano, yung delivery boy na, "Ba't ang dami niyang tinatanong?" And he was confused like, "Sino ba 'to?" Ganyan. So hindi hindi siya sumasagot sa mga tinatanong, parang nagpe-pretend lang siya na di niya nalang kinakausap, nakaupo na lang daw siya dun. Tapos ang last daw na tinanong sa kanya is, "Tara sama ka sa'kin, gusto ko matikman nung kasama ko." Which is, what the hell? Kasi parang that's too too forward. Nakakabastos yung gano'n, masabihan ka ng gano'n. And so, timing naman, that was the time na nakapag-reply na ako dun sa boss niya and binigyan na siya ng go signal ng boss niya na, "Sige, akyat mo na yung food." So, umakyat na siya and, nung pabalik na siya sa kanila, pauwi na siya, nasalubong daw niya ulit yung guy and tinitignan daw siya, tinititigan talaga siya habang, paalis siya. So, talagang naano siya, na-harass talaga yung delivery boy at nagsumbong siya dun sa kanyang boss na yun yung kinuwento sa'kin nung boss niya. So, immediately alam ko na kung sino yung tinutukoy kahit hindi pa sabihin sa'kin, but just to be sure, I asked kung anong itsura, what he looked like, and no doubt about it, the moment na kinuwento niya, na sinabi nung boss na ganito itsura, blah, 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 blah. Alam ko na it's the same guy who followed me home. So, ako na lang yung humingi ng sorry na parang, "Sorry po kasi natagalan ako mag-reply kaya napatambay pa tuloy dun yung delivery boy. Sana kung naka-reply ako kaagad hindi na nangyari yun." Sabi ko, "Sige, next time po babantayan ko yung phone ko." Parang gano'n. So, parang nakakahiya kasi nung nangyari yun. So, pero that's medyo alarming but they chose na 'wag nang ireklamo yung guy na yun. Parang for the sake na lang na ano, na
na parang wala naman daw nagawa talaga sa kanya and baka daw kasi pag-initan pa sila next time na pumunta sila dito para mag-deliver. So sabi niya para wala na lang problema, palagpasin na lang sana hindi na maulit. So okay. So akala ko tapos na pero hindi pa pala because there's so much more na nangyari. And okay, this next thing that happened, this happened a few months ago. It was during my shift. Kasi naka-work from home ako and naka-night shift ako. So, usually ang lunch break ko ay 1 a.m. Hindi na uncommon sa akin yung nagugutom ako ng ganong oras. So, sometimes I would go out and pumupunta ako sa 7-Eleven to buy some snacks. And then, balik din ako kaagad para before my lunch break ends. So, on this night, I came down during my break and naglakad na ako papunta sa gate. On my way, may nasalubong akong babae. She was still young, probably in her early 20s, and umiiyak siya. So she was crying, mag-isa siya dun sa sa daan palakad-lakad. And nung nakita niya ako, lumapit siya sa akin and she asked me kung meron daw bang mga guards dito. So sabi ko, yes, merong roving guard at meron din dun sa guardhouse sa may gate. Sabi ko, bakit? Ano nangyari? So habang umiiyak siya, sabi niya na she just escaped from a unit, which is tinuro niya sa akin itong building na 'to, yung bintana na 'yan, diyan ako galing. Tumakas lang ako kasi nakikipag-inuman daw siya dun with two guys and she didn't know na yung isang guy, ibinubugaw na pala siya dun sa isa pang guy. Like she was being forced to have sex with the other guy. And so, siyempre nag-refuse siya and dun siya nakatakas siya, nakatakbo siya. So, kaya niya ako nakita dun sa baba. So sabi ko, sige samahan kita sa guard para para isumbong natin. So on our way habang naglalakad kami, nagkwento siya. Sabi niya, itong girl na 'to na nagkukuwento, sabi niya hindi siya talaga taga dito, taga-labas siya. Tapos yung nag-invite sa kanya sa inuman, so one of the guys na kainuman niya ang nag-invite sa kanya, hindi naman niya talaga kakilala, hindi rin niya friend. Actually, hindi niya alam ang name. Kumbaga, nakakasalubong lang niya lagi sa labas and namumukhaan niya lang. And siguro nakakangitian niya, ganyan. So, that day, in-invite siya nitong guy na, "Uy, punta ka mamayang gabi dito sa pupunta tayo dun sa bahay nung friend ko dito and dun tayo mag-iinuman tayong tatlo." So, akala naman niya inuman lang, so pumayag siya, nagpunta siya, and once there, so nagiinuman na silang tatlo, yung unit owner, yung girl at yung lalaking nag-imbita sa kanya, sila yung nagiinuman. Maya-maya, nung nakainuman na sila, hinihila na ng unit owner si girl papunta sa kwarto and pinipilit na siyang mag-sex. Tapos nung tumatanggi siya, sabi niya, "Hindi mo ba alam na binugaw ka na niyang kasama mo para para makipag-sex?" And at that point, tumakbo na siya palabas and um dun siya nakatakas. So, dun niya ako nakita, dun niya ako kinausap, kinuwento niya. Pero sabi niya may mga naiwan daw kasi siya dun, naiwan niya yung phone niya, like et cetera. So, kailangan niyang balikan. Pero natatakot siyang bumalik mag-isa kasi baka mamaya hindi na siya paalisin. So, that's why nagpatulong siya sa'kin humanap ng guard. So, pagdating namin dun sa guard house, inexplain ko kung anong nangyari dun sa kanya kasi umiiyak pa rin siya, eh. So, sabi ko, "Kuya puwede bang samahan niyo siya pabalik dun sa unit, kunin lang yung gamit niya and then samahan niyo rin palabas hanggang, sa gate para makasakay na siya pauwi." Hindi ako makakasama kasi bibilip pa rin ako sa 7-Eleven and baka ma-late pa ako sa trabaho ko. So, pumayag naman yung guard, sasamahan siya, pero bago sila umalis tinanong ng guard, "Ano bang itsura nung nag-imbita sa'yo na hindi mo kilala, hindi mo kaibigan?" So, dinescribe niya, bakla, maitim, mataba. Sabi nung guard, si ano, pangalan." So, hindi ko na babanggitin kung anong pangalan. So, alam ko na kung sino yung tinutukoy din nung guard na yun. At sabi nung babae, nung narinig niya yung pangalan, "Oo, siya nga, yun nga yung pangalan niya." So, ang ending, sinamahan siya ng guard dun and
Ewan ko kung kinuha nila yung mga stuff niya kasi hindi na ako sumama. Pero I was like, what the hell? This guy, wala bang limits yung mga kagaguhan nito? Kasi gumagawa ka ng ganito dito sa lugar natin. So may binubugaw kang ganyan na hindi naman sex worker yung babae. Parang bakit mo pipilitin sa ganun? Niyaya mo siya sa inuman tapos may ganun pala. So nakakaano lang din, nakakainis lang din. Pero at this point, at least alam ko na kung ano yung pangalan niya. And pagbalik ko, hinanap ko kaagad siya sa Facebook and nakita ko naman kaagad yung profile niya. So, I started saving his pictures sa phone ko para lang meron akong magamit in case na kailanganin ko later. And finally, we get to the last part of the story. Na this is the part where I really lost my cool. Sumabog talaga ako. And I said na this has to end. Okay, so this happened last month, July 4. It was a Sunday night, mga past 9 p.m. na. I was just at home editing our episode nalalabas the next day. That's when I heard this loud banging sa pinto na kumakatok na parang urgent yung pagkatok. So, as usual, hindi ko na naman pinansin. Pero after a few seconds, kumatok ulit. So, sige, nasa bahay lang ako, naka-shorts lang ako, wala akong pang itaas. So, ang ginawa ko, binuksan ko yung pinto na maliit lang, and then sumilip na lang ako. And lo and behold, it was him. Siya ulit. And alam mo yung pumasok sa isip ko na parang, ano na naman? Ano na namang gimmick 'to? And before pa siya magsalita, naasar na ako, pero yung sinabi niya, mas naasar pa ako lalo kasi sabi niya, "Dito po ba nakatira si Justine?" And I was like, sa isip ko, "Nagtanong ka na dito dati, 'di ba? Parang galing ka na dito, alam mong 'di dito nakatira. Ano na naman 'to?" And this time mag-isa lang siya at wala siyang dalang delivery or whatever. So I know na gimmick mo lang 'to. Ano ba talagang purpose mo? So sabi ko, dahil sa sobrang yung kumukulo na yung dugo ko, sabi ko na lang, sinigawan ko siya ng, hindi ko kilala yan. Tapos, nislam ko yung pinto, yung sobrang lakas. Then nilock ko. Tapos, alam mo yung pinalilipas mo yung init ng ulo mo. And then doon ko na-realize na, no, kailangan matapos na to this night. Kasi nabibwisit na ako, hindi na pwedeng magtuloy pa to. So, nagbihis ako at agad-agad akong bumaba. Hinanap ko siya kasi pagbaba ko wala na siya. So, teka. Pagdating ko sa baba, nung nakita kong wala siya, I almost decided no, wag ko na lang kaya ituloy, balik na lang ako, palipasan ko na lang yung init ng ulo ko. But there's also this voice telling me na no, sobra na. Parang hangga't hindi ka gumagawa ng anything, uulit at uulit, to kakatok ng kakatok, susundan ka ng susundan. So sabi ko, um, hanapin ko siya at kakausapin ko siya. So lakad-lakad ako, inisa-isa ko yung mga nadaanan kong building, di ko siya makita. Until nakarating ako dun sa isang building na pagliko kong ganun, nakita ko siya agad. And immediately, nakita niya ako. He saw me too. Tapos, pagkakita niya sa akin, bigla siyang umikot. He turned around and then he went inside that building. So, sabi ko, okay, indication yun na alam niyang may ginawa siyang mali. Kasi bakit niya ako tatakbuhan? 'Di ba? Kanina may hinahanap ka sa unit ko, 'di ba? Ngayon kakausapin kita, bakit ayaw mo makipag-usap? So, punta ako dun sa building na yun and dun, hindi ko na napigil. Nakita ko umakyat siya paakyat. Nasa may bandang third floor, fourth floor na siya. Sinigawan ko siya. So, sabi ko, bumaba ka dito and mag-usap tayo. Ganun. Ang lakas ng boses ko. Hindi siya sumasagot, naglalakad pa rin siya, pero nakikita ko pa rin siya. So, nakailang beses pa akong sumigaw. Sinisigawan ko talaga siya. Sabi ko, nakailang beses ka na pumunta sa bahay. So, halika, kausapin mo ako dito. Tapos, yung mga pinto dun sa yung mga unit, dun, isa-isa nagsisibukasan kasi ang lakas ng boses ko. So, parang iskandalo talaga. Nakakahiya. Pero dahil sa init na rin talaga ng ulo ko, yun, hindi pa rin siya bumaba. Tapos yung isang matanda dun sa ground floor, nagbukas siya, isang lola.
So sabi niya, "Anong nangyari?" Sabi ko, "Yung pong yun na nakikita niyo yan?" So 'pag tingala niya nakita niya nandun pa, eh. Sabi ko, "Ilang beses na po niyan ako pinuntahan sa bahay, sinusundan niya na ako 'pag naglalakad ako. Hindi ko alam kung anong pakay niya sa'kin, kung anong gusto niya at gusto ko lang siyang kausapin." Sabi ko, "Taga dito po ba 'yan?" Sabi niya, "Hindi, ayan yung unit nila, oh, sa kabilang building." Ta's tinuturo niya kung saan banda. So tinandaan ko kung saan yung tinuro. Tapos iniisip ko, okey anong next kong gagawin? Hindi ko siya susundan sa taas. So pupunta ba ako sa unit niya at kakatukin ko kung sino man yung pamilya niya dun at susumbong ko siya or hihintayin ko siya dun sa unit niya dumating at dun kami mag-uusap? Pero iniisip ko, hindi sige, hanap ako ng ibang paraan. Pero kailangan may gawin ako tonight. So alam mo yung may pintig-pintig pa yung ulo ko nun sa galit, umuwi ako sa bahay. Pagdating ko, ang una kong ginawa I immediately searched for him on Facebook and tinignan ko yung profile niya hanggang sa mahanap ko yung nanay niya. And minessage ko yung nanay niya. Then sabi ko, "Puwede po ba kayong makausap tungkol sa anak niyo?" Nag-reply naman and tinawagan ko. So, nag-usap kami and sinabi ko lahat ng mga ginawa nung anak niya sa akin. Sabi ko, "Sobra na po." Sabi ko, "Kasi hindi ko alam kung ano ba talaga ang gusto niyang mangyari. Hindi ko alam kung anong goal niya, bakit niya ginagawa 'yan." Tapos sabi ng nanay niya, "Sorry, hindi ko din alam na ginagawa niya 'yan and, um, kakausapin ko na lang ta's ako na lang yung magso-sorry," yung ganyan. So, nag-sorry sa'kin yung nanay niya na okey na parang surprisingly okey namang kausap yung nanay niya. And I think, kinausap naman niya, because after that, I have not encountered him again. Nakakasalubong ko siya sa labas pero hindi niya na ako tinitignan, hindi niya ako tinititigan. And hindi ko na siya nakitang sumusunod or hindi na siya kumatok dito ulit. So yun, I still see him paminsan-minsan but I just ignore him. And I hope that that's the end of it kasi hindi ko alam kung anong pumapasok sa utak niya, kung anong gusto niyang gawin. So, I really don't know how to handle it. Gusto kong magalit sa kanya, but at the same time, what if there's something wrong with him na hindi ko lang pala alam? And I don't know, I still think that's the best thing for me to do na isumbong na lang siya sa nanay niya and let his mom handle it. Kasi kung ako lang, wala, baka magsalita lang ako ng ano, ng hindi maganda. And siyempre dahil madadala ka na lang din sa sa galit mo. Imagine all these things happened in a span of a year. So, nakaka-frustrate na meron kang kapitbahay na ganito. Ayoko pa naman yung parang may iniiwas-iwasan ako. Ayoko yung kapag lalabas ako at masasalubong ko, ako pa yung maiilang, ako pa yung iiwas. Ayoko nung may mga gano'ng considerations kasi wala naman akong ginagawang mali. But here you have this guy na masyadong forward, masyadong, I don't know, outgoing pa ba yung tawag dun kasi wala na sa lugar. Na magtatanong ng mga questions na not only are private pero he has nothing to do with that information. Bakit niya itatanong? And ayoko ng may gano'ng kapitbahay and na naba-bother lang ako na ano, na gano'n and kung if there is something wrong with him, hindi ko alam kung anong puwede niyang maisip gawin next and that's also, a concern for me. So, I hope na nakausap siya talaga ng maayos nung nanay niya and, so far wala na siyang inattempt so I guess happy ending, but if he does attempt anything again, I'll let you know. Maybe magkakaroon tayo ng part 2. Sana wala. Pero yeah, so thank you so much for staying with me and listening to this story. Napakahaba, napaka traumatic, napaka annoying. Told you. And I hope you enjoy listening to my story and let us know if you want more. If you have suggestions, if you have feedback, let us know. We value your feedback para ma-improve pa namin itong series na to because really we want to do this for you. So, yun. If you have anything to say to us, you can probably send us a DM sa Twitter or sa Facebook or sa Instagram. It's Creepsilog. Or
send us an email. It's creepsilog at thebunkph.com or creepsilog@gmail.com. Or kung gusto nyo ng anonymous, you can go to curiouscat.qa/creepsilog. So yun, and thank you guys. I hope you continue listening to our podcast. We still have our regular episodes on Mondays and our sliding to our DMs episodes every Thursday. Ayun, and what else? I think yun na. So thank you. I really appreciate you listening to my story, guys. Thank you so much. Bye.